heaven when I'm in your arms, feeling you're present when you're near or far. Who would have guessed we'd end up where we are? Even I had doubts. Don't tell me where we're gonna go, just take me. Right now, every time you close, I'm shaking. Yeah, you're the only one who knows how to save me. Don't tell me where we're gonna go, just take me, just take me. No second guessing, 'cause I'm hooked on you. You're the exception, breaking all the rules. We're so Jella! Ulaga! Hi! Smell ka, kaway ka, Jella, kaway. Pero, ano na? Hi! Ay, tsura yan. Anong tsura? Takot, talon. Mga taong gubat. O, di pa ko muna. Ano ba lang magkat-kat dito sa na? Wala ka. Kim, taas kamay, Kim! Taas kamay, taas kamay! Ganit pa daw. So, ayun. One, two, three. Kawawang videographer. Shout out ka, Jella, shout out. Siyempre naman to join. Hinahiya ng baby ko. Pretty na lang. Pretty na pretty. Parang pretty. Mahal lang gasolina. Kembot ang loob. Ay, wala na. Wala sa mood. Gusto na mag-swimming talaga. Swimming na ikaw? Yeah.
Ayun, Tara na, tara na. Tadi ka tayo. Iya, dito muna. Kayo para Tapos magpipigil tayo. Paano kayo mapunan ng ano ni Jason? Nandito ka kaya. montage yan, montage. Ay, may gas na ba yan? Papel. Ah, kaya pala. Wala naman tugtog. Ay, nandun yung speaker. Ewan. Naisip rin tugtog lang. Pa lang yun, ha? Yung first na lang si Jerry, nagugulat ako. Ikaw ma. Beto ko lagi yun yung kinakanta ko. Nakakalimutan ko yung kanan kaliwa. Right arm, left arm. Gagi yun yung nakanta niya kay Kyle. Kyle. Ay, ay. Papakita ko si Rio. Ano yung cellphone mo? Ria. Yuso. Anak ko naglaro ng buwangan. Yung ginagano, no? Pwede na po. Paano? Ulit tayo ikot. Sabay na vape na ganyan. Ano flavor yan? Hindi ko alam kayo ito. Kung yung flavor ko. Ha? Parang ano eh. Parang... Ano, menthol o ano? Hindi siya may... Kasi sabi, hindi pa na-appoint kasi sa mga bayan. Sila daw. Nung nagbayad. Ba't parang namamatay? Kasi yung bayad. Tapos na yung bonfire. Sad boy. Ba't namamatay? Ang ingin ko. Sumba ng fishball. 500 lang po. Yung pang 50 lang yung Ay, paano hindi namamatay yung pusa? Hindi ko nga galaw-galaw pa ako. Kunin mo nga yung tangki natin ng gasol. Ano pong masasabi niyo sa emperador? Taka na papadingasin natin. Ha? Ay, wala. Ganyan na yan. Ayan na, ayan na. O, ayan na yung Video yan. Ay, kanina. Napengit. Ayan na, okay na. Ganda na. Bakit tumatawag dito? Hindi ko alam eh. Ayan, binibidyo ko nga eh. Oh, tell me where you wanna go. Just take me. Right now, every time you close, I'm shaking. Yeah, you're the only one who knows how to save me. So don't tell me where you wanna go. Just take me.